ako ang tatanungin, privatize na yung pagbabakuna eh. Na yung ang ano ng DOH natin. Sasagutin na lang ng private sector. Yes, dapat eh. Tutulong na. Tutulong na. Kasi that is part of the economic recovery natin. Without immunity, hindi tayo makakagalaw eh. Ito ang panukala ni City of San Fernando Mayor Edwin Edsa Santiago kaugnay ng pagbubukas ng ekonomiya kung saan kailangan na umanong sagutin ng mga pribadong sektor ang pagbabakuna sa kanilang mga empleyado. Ito'y upang maging mabilis daw ang economic recovery ng bansa na mag-iisang taon na nasa mahigpit na community quarantine. Ayon kay Santiago, maaaring tularan ng mga nasa business sector ng Pampanga ang ginagawa ng mga malalaking kumpanya na may inisyatibo na bakunahan ang kanilang mga empleyado at hindi na ito inaasa pa sa gobyerno. Aminado naman ng alkalde na dagdag bayarin ito para sa mga negosyante. Dagdag sa gastos ng mga stakeholders. Hindi, yung kaya lang. It's a voluntary. Pag private naman na sila mismo eh. We heard that even Jollibee now, MVP group of companies, San Miguel, they are willing to vaccinate their worker eh. Tinutulan naman ito ni dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated past President at ngayon Board of Director na si Rene Romero. Anya, obligasyon ng pamahalaan ang pagbabakuna sa mayorya ng populasyon ng bansa. At dito sa Pampanga, nauna na umanong inabiso ni Governor Dennis Delta Pineda na isabay sa Provincial Vaccination Program ang mga economic frontliner. In the first place, Paulo, I would like to ask the government, and I think the government, ganito rin ang posisyon niya, yung mga employees of the business are also frontliners. Kapag ka ito hindi sinama doon sa mga maunang mabakunahan, hindi kami makakasabay sa economic recovery. Sa perspektiba ni Romero, nakasalalay sa magiging suporta ng lokal na pamahalaan ang industriyang bumubuhay sa mga manggagawa sa Pampanga. At dapat sana ay hindi lamang ito limitado sa mga residente ng Pampanga, kundi sa mga essential workers na dito namamalagi sa probinsya. Ang nabanggit niya sa amin is that ang business sector kasabay ng mga frontliners. Para frontliners din sila. But ang tanong is that yung bang hindi taga barangay kasama doon sa survey. Ang pakiusap namin is kahit hindi siya taga doon sa barangay isama. Samantala, nilinaw naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na wala pa silang naibalangkas na batas para sa compulsory vaccination policy sa mga pribadong kumpanya, gayon na rin sa mga government workers. Habang illegal rin umano at walang basihan na maging grounds ng employer na sibakin ang empleyadong tumatanggi sa pagpapabakuna. Sa hiwalay na report na lumalabas sa pahayagan, ang pinakamalaking trade union ng mga manggagawa sa bansa ay may intelligence report na may mga pribadong kumpanya ang nag-uubliga sa mga manggagawa na magpabakuna at may pagbabanta rin umano sa mga yon na kung tumanggi ay marireassign sa ibang posisyon. Paulo G. Santos, CLTV News.